Rapunzel, mega shoutout. Hello po, good evening. Rapunzel, si ano ba to? Mommy Senders. Mega shoutout po. Miss Divine Yahoo! Mega shoutout. Tusok na. Hello, good evening. Ganda, Divine. Sis Divine, kumusta na? Hindi ka nag-live? Naku, tagal nating hindi nag-live. Hindi tayo nag-live, guys, ng matagal-tagal. Sana ba yung ano natin? Pang Pasko natin dyan. Hello, Hororok TV. Hororok TV, mega shout out. Good evening, Rapunzel. Thank you po. Mega shout out po sa inyong lahat. Anyong sa'yo, Hororok TV. Shout out. How are you, my dear friend? Long time no hear. Jaren, shout out. Harang po, salamat sa inyong paharang dyan. Sis Divine, kumusta na? Salamat sa iyong patamsak. Mega loud shout out po everyone. Maligayang Pasko po sa atin. Sabay ganun eh. Kumusta na mga buhay-buhay? Yung mga single ba dyan? May mga jowa na? Long time no see, host. How are you? I'm doing great. Thank you for asking. How are you? It's almost Christmas. Christmas na, no? Hindi na kinonsider ang ang Halloween. How are you guys? Shout out everyone. Hope you all guys is doing great. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Let's make chikahan, lapagan. Aba kayo ng bahay dyan guys, sa mga hindi ko pa nadikitan. Park lang ho, sabi ng Jaren. Ito na ang ating sis Jamie. Sis Jamie, salamat. Nagmagalat shoutout sa iyo dyan. Sa mga taga-Japan at Korea. Hanyong sa'yo. Salamat. Nagpa-pink talaga ako ng Fesla. Halata ba? Hindi naman ito halata. Kumusta na guys? Kumusta na? Hello, big shoutout all. At Jaren Cantila, Rapunzel, Miss Divine Rose, sabi ni Hororok TV. Mega loud shoutout. Thank you so much. How are you guys?
Sa mga single dyan, taken na ba? Sana sa mga taken pa rin hanggang ngayon. Kumusta na guys? Klaro ba ako sa inyong paningin? Salamat sa inyong mga patamsak. Shout out! Uminom ako kanina, nainitan ako. Nagkapad ako. Ngayon, active ulit. Mami Cinderella, shout out! Patusok, new upload. Guys, susukin nyo naman ang bagong upload ng ating Rapunzel. Ang ating pretty, mommy, hot, sexy na Cinderella. Oh, dance shoes. Sana all. Mahilig talaga si Mami sumayaw. Mami, watching po. Kororok TV, may mga shout out. Salamat, thank you. Mami watching. Thank you, host. Ayan. Ang pretty ng mga shoes. Sis Jamie, pwede nang hiramin. Pwede nang hiramin pag sumayaw ka din. Ay, ang galing si Mami nag-ano. Mami Senders, pwede mong gawing content. Yung paglagay ng disenyo sa iyong sapatos. Hello friend, good evening Rapunzel. Ayan, tamsakan natin ang new upload ni Mami Rapunzel. Ang hot mommy ng Japan. Ang galing naman yarn. Ang galing naman ni Mami. Mami, pwede ka ng magpatayo ng sariling paggawa ng sapatos. Ikaw na rin ang mag-design. Ikaw ay may talent sa pag-disenyo. Harurok TV Pulpak Dan. Sabi ni Rapunzel. Thank you, Mommy. Luma na shoes na yan, host. Yan, Mami, pwede mo gawing content. How to recycle my old dancing shoes. Ay, iba din. Pretty, Si Mami na gumagawa ng kanyang bling-bling. Maganda nga kung may bling-bling, no? Lalo na't sumasayaw po kayo. Dami. Maganda talaga pag maganda talaga ang red pag gabi. Ayan. Ganda Mami Rapunzel.
Salamat, salamat. Mami Senders, thank you. Tinkerbell, mega let's shout out. Tinkerbell. Hello, hello. Ayan, may jacket ka na. Thumbs up, Van. Thank you, thank you. Hello, big shout out. Oh, Tinkerbell, Snow White. Salamat, salamat guys. Guys, patusok naman ako kay Mami Rapunzel sa kanyang bagong upload na video. Ayan guys, meron din akong premiere pala. Bagong Dikit host, Aladdin. Ayan. Thank you, Mami Rapunzel.
Diba, mami, sa Japan? Magkakaroon ba ng Halloween? Famous yan sa Japan na, yung Halloween costume. Haru TV on the way, sabi ni Aladdin. Kasi yung mga taga-Pilipinas na mga artista, yung may mga alta de syudad, pupunta sila dyan sa Japan para lang Halloween ba yun? Tama ba? Halloween ba yun? Di ba big event ng Halloween costume dyan? Magkakaroon sila ng mga Japan ba yun? No? Japan ba? Oo, parang Japan ata. How are you, Alanin? Sabi ni Hororok TV. Baka wala ngayon dahil sa... Japan nga, tama nga, mami. Anong tawag po doon, mami Rapunzel? Yung talagang pagandahan ng outfit. Festival ba yun, mami? Tinatawag ba yun na festival? Tinatawag ba siya na festival or paano po? Cosplay po ba yun? Ay, November po talaga ginaganap. Para sa Halloween party. Hello, friend. Good evening, Aladdin. Halloween yun nga. No? Sikat. Sabagay, madami namang sikat ang Japan. Welcome back! Back, sis Jennifer. Mega loud shoutout sa iyo, Jern. Thank you sa iyong patusok. Sis Jen, dating gawin ulit bukas. Alam niyo guys, dun sa bahay ng kaibigan ko, pag umaga, busy na. Gagawa na ng breakfast, may lunch na. Naglalaba na. Harorok TV full pack dan. Sabi ni Aladdin. Mega love shoutout, mami. Sabi ni Jennifer Vlog. Guys, meron akong premiere bukas sa kayo mawawala ha. 8:30 p.m. Jennifer Vlogs. Mega love shoutout. Yahoo! Nag-live ako kasi yung mga ko, pumupula na. Pulang-pula na, girl. Namumula na sila sa darating na halalan. Halalan talaga. Sino ang iboboto ng sambayanan? Sino ba yun? Si Migo Poge ba yun? Taga-Japan yun, di ba? Naol, masipag mag-premiere. Ako sis Jen, tiyan mo nga itong sa akin, puro pula. Yung engagement ko, pula. Meron na tayong very light na para sa ating September. Kumusta na sis Jen? Nagsahod ka last month? Ano ba lang? Yes! Nung magpalipad ako sa'yo.
Sis Jen, nung nagbalip ako sa'yo, nung Graneles mo, yes. Buti na lang, nagsahod na. Nagsahod naman ng ng very, very, very light, Sis Jen. Umabot naman yung natin. Umusta na Sis Jen? Malapit na sahod ulit. Ha? Sahuran ulit? Nagsahod ka. Imposible hindi ka nagsahod. Sis Jen, di ba nag-Graneles ka? Oh. Nako, matagal-tagal pa ako ulit. Ang sahod ko kasi, every 3 months. Hindi naman monthly. Sis Jen, yung akin? Ano ba? Oo. Every 3 months ang sahod ko. Agoy. Oo, sis Jen kaya. Gusto niya lang mag-transfer talaga. Siguro wala sense. Gusto niya lang i-transfer yung naipon ko. Oo. Hindi mabenta ang ang pandesal ni Inday. Nagsahod ako nung nung nag-Graneles ka, di ba? Kailan ba yun? 20 last month? Last month ba ako nagsahod? Last month? September. September? Pero hindi buwan-buwan ako nagsasahod. Pumapasok yung sa Google AdSense pero hindi kumpleto yung threshold ko. May pumapasok pero hindi kumpletong 100. Ganyan. Papagupit pala ako. Arlibadbar na ako sa buko. Ang tigas nito. Siguro hanggang dito. Para puro itim na. Nagtitreatment ako si Jen ng sibuyas tsaka aloe vera. Gusto ko alisin ito mga to, brown na to. Gusto kong ipagupit. Siguro shaggy. Para sa anti-hair loss, pampakapal, pampatubo ng buhok. Iwas lagas, dandruff, itchy scalp, pangkuto, ganan. Hindi ako nakapagbabad ngayon kasi may alaga. Andito yung alaga ko, umuwi na sila. No need na ng buhok po yan. Sa akin kasi manipis eh. Sa akin kasi manipis, tapos naglalagas. Sa akin sis Jen, naglalagas. Na-stress ako. Ito, gusto ko tong palis Ito. Ganyan siguro. Lahat ng may brown. Kasi itong itim, tumubo na itong mga to. Itong itim na to. Magpapasko pa naman, malamig. Kaya dapat long hair. Shampoo na ako ng pang-baby. Sis Jen, shampoo na ako ng pang-baby. Every other day nang basa ko sa ulo ko. Na-stress ako talaga. As in. Ay, nipis Diba? Sobrang nipis. Kita mo na halos. Kitang-kita mo talaga.
Kaya ang ginagawa ko, nagbababad ako every other day na ng ngayon. Sibuyas, aloe vera. Makati sa ulo yung sunsilk. Nag-ano na ako, sis Jen. Ang shampoo ko is, baby shampoo. Baby shampoo. Tapos ang conditioner ko, dito lang sa kalahati. Dito lang. Which is, yun naman talaga dapat. Dito lang ang conditioner, di ba? Hindi nalalagyan dito. So, ito lang lalagyan ko. Dulo lang. Na-stress ako. Daming lagos kaya. Kahit clam na yung clam na nga itong suit ko eh. Ito oh. Ito papalis. Gawin kong shaggy. Papashaggy ko na yun para mawala na. Ayaw ko din naman magkulay. Kaya tiis tayo sa sibuyas. Pero talagang napakabaho. Pero tiis-tiis lang. Naman siya, improving naman. Ito ko bapal na nga to eh, oh. Nagkabuhok na nga to eh, oh, sis Jen. Noon, yan? Ganyan ka, ganyan. Ngayon may buhok-buhok na nga eh. Ayun, oh. Stress ako talaga. Hindi pala ako nag-share ng ating live stream. Sis Jen, bibili na ako ng peke na suso. Sis Jen, bili na ako ng yung peke na suso. Habang nagla-live stream. Sis Jen, alam mo yung peke na suso na gano'n, yung ginaganon lang. Yung kinukwintas lang siya. Para pag live stream, nakaganon yung natin, yung peke nating Jubes. Hello, sis Jamie. May galad shoutout. Yahoo. Nakapark ka na ba? Tambayers. Diba? Sabi mo kasi kanina dapat may pakulo. Ano yung pinag-uusapan nyo kanina ni Sis Jamie? Dapat may pakulo sa live stream dahil nga sa diba, sa threshold. Sa pang SSS. And then sabi ko si Sis Jamie, mag-order na ako noon para monthly ako magsasahod. Kasi tinatanong ni Sis Jen, sabi ko kasi ang sahuran ko is every ikatlong buwan. Kunwari nagsahod ako last month, maghintay ulit ako ng sa ikatlong buwan, doon lang ako magsasahod. Ikatlo, ika-apat. Parang ganon. Pag Grand LS. Oh, Sis Jamie. Yung suot ng mga Becky, parang totoo yun. Yun nga yung sinasabi ko kay Sis Jen, Sis Jamie. Dami ko daw alam, sabi ni Sis Jen. O, diba? Kung may kung OFW lang tayo, pwede tayong magpaano lagi eh. Lagi-lagi tayong may pakeme. Wala eh.
Kung buwan-buwan lang. Aba. Dito sa YT naman, kung buwan-buwan lang, wala rin problema. Sana. Oo, sis Jamie, di ba? Parang totoo nga, di ba? Kukwintas ano lang dito, kwintas ka lang dito. Tapos, yung camera mo nakatapat sa ano mo, di ba? Jubes mo. Steve Bansil. Oo, si Steve. Oo, si Steve. Steven ba? Steven? Steven. Steven? Steve. Oo, sis Jamie, di ba? Ang pogi, nakakainis. Pogi-pogi. Tapos ano? Si ano din, taga-Amerika. Sino ba yun? Gumagamit din siya. Kasi mga ka-umigil ba yon sa YouTube? Sa Facebook ko siya napapanood eh. Sa mga umigil ba yon? Napipeke niya yung ano niya. Akala nila babae siya. Laki yung pala plastic. Ano, silicone lang pala. Thank you, sis Jamie. Ulit na Becky yun. Oo, yung umigil pala. Oo, di ba? Sige, sis Jen. At ibaba ko rin yung ano ko dyan. Aking premiere bukas. Hello, Marjorie. Welcome, host. Marjorie, mega shout out. Watching in Dubai. Assalamualaikum. Kababayan. Kefalek. Naku, wala na. Marjorie, kumusta na? Thank you. Baba ka ng bahay mo dyan, sis. Di kitang-kita. Patikit sa bahay ko lang ga. Baba ka po ng bahay, Ma'am Marjorie, at lablabin ko yan. Sige, baba mo dyan, madam. At lablabin natin. Thank you po sa iyong padaan, Ma'am Marjorie. Ma'am Marjorie, Facebook naman yung binaba niyo, Ma'am Marjorie. Ay, baba niyo lang, Ma'am Marjorie, yung, yung YT channel. Hello, Arnold. Shout out. Mega shout out. Kumusta na? YouTube lang yung paktay. Thank you, Hoyly Arnold, sa iyong padaan dyan. Shout out. Maraming salamat po. Huwag lang kalimutan na mag-thumbs up sa ating live streaming. Salamat sa inyong lahat. Salamat, Arnold, sa iyong patamsak. Oh, Marjorie, manood lang ako Sarap ng salmon talaga. Ang bahay ni Marjorie nasa 300 pa lang. Thanks, Mami Rapunzel. Tama na ba yan, ga? Yes, ma'am. Dito na po ako nanonood bago ko dikit kalembangin. Bigyan kita ng ayuda. Nood lang tayo. Marjorie, vlog on the way. Ayan si Ma'am Rapunzel. Andyan po siya. Lablabin niyo rin po. Oo, grade 3 pa lang siya. Sabi ni Mami Marjorie.
Ma'am Marjorie, lagi po kayo magbibisita sa mga lapagan para dumami po. Bigyan kita ng mga bananas mo, ha? Diyan ka lang. Ayan, may 1 minute na. Andiyan si Mami, Sender Sorella, nagla-live stream din yan. Pwede mo siyang puntahan doon. Ayudahan ka rin. Host, baba ko bahay. Arnold, baba ka ng bahay dyan, please. Ayan. Unang ayuda sa'yo. Ma'am Marjorie. Diyan ka lang, Mami Marjorie, ha? Ayudahan kita. Lablabin mo, Mami, yung mga Ma'am, yung mga binababa ni Nightboot dyan at nag-ayuda yung mga yan. Ayan, si Arnold. Arnold, idaan ko to ko alagad ko sa'yo, ha, pag hindi pa. Ayan, Marjorie, balikan mo si Ma'am Rapunzel. Ang kanyang bahay ay si Sender Sorella, binababayan ni Nightboot. Ayan, lablabin mo rin yan, nagla-live stream yan. Puntahan mo siya, tapos hingi ka lang sa kanya ng ayuda, bigyan ka niyan. Salamat, host. Walang anuman, Arnold, salamat din sa iyong padaan ulit. Excuse me po. Pero si Ma'am Marjorie. Ma'am Marjorie, yan ka pa ba? Cinders, Tikit Dan, Full Pack. Ayan. Baba ka ng bahay, Ma'am Marjorie. Ma'am Marge, baba ka na ng bahay. Cinderella, Dikit Dan, Full Pack. Puntahan mo rin yan, Mami, Marjorie. Ma'am, tapos sabihin mo hingi ka ng galing kay Inday Tef para mabigyan ka rin ng banana. Harang! Thank you, Arnold. Mukbang, fresh sweet potato corn. Arnold, dito ako sa iyong bahay. Full pack Dan sa Nakapin. John, limited edition. Mega mega loud shoutout. Hello, mega mega loud shoutout. Good evening po, good evening. Shoutout, shoutout. Ayan po, may jacket na po kayo. Thank you, thank you. Kuya Arnold, watching pa rin. Baba lang po kayo ng bahay, may jacket na kayo. Welcome, welcome po. John, limited edition. Shout out.
Dan Pulpak ulit. Hoyly Arnold. Watching here, idol. Always support your channel and video. All kalembang na kita. Bago po ako sa YT, pa-support. Sige, Jan Limited. Baba ka ng bahay mo dyan. At lablabin din natin yan. Baba ka ng channel. Van Lloyd channel, dikit dan all Pulpak. Ayan. Sis Marjorie, Madam Marjorie, andito ako sa iyong bahay. Nanonood po ako guys ha, nanonood po tayo bago tayo magdikit kalembang. Jan Limited pa support sa new upload. Sige Jan, sunod kita dito kay Ma'am Marjorie ha. Idaan ko na rin tong ayuda ko sa'yo. Panoorin natin at least 1 minute. Ano nga natin para hindi mawala. Anong percent mo? 37 na lang pala yung ano ko. Chronix, DJ Pulpak, sabi ni Arnold. Thank you, Arnold. Arnold, may didikit ako na bago. Dana sa nakapin, idol. Nagbakas na ako. Idol, all kalembang. Tuna, sabi Jan, limited edition. Ayan, Marjorie, dana sa'yo si Jan. Baba ka ng, channel. Nababa siya ng channel. Ayan, sunod kita dito, Jan. Kalembang all ulit. Ma'am Marjorie. Pakiramdaman mo na lang, 305 ka na. Pakiramdaman? My ganern. Vaccine makers issue warnings after reports of COVID vaccine side effects. Nanonood po ako dito, Sir Jan Limited. Ayan, mga nagbibigay ng mga ayuda yan, mga nagla-live stream. Ayan, Kalembang All, Tamsak, Dikit, Kalembang All, Jan Limited. 345 ka, 346 ka na. Idol Jan Pulpak Dan, sabi ni Hoyly Arnold Vlog. Ayan, balikan nyo guys pag nagdan na sila sa inyo. Baba ka ng bahay. Ayan, nababa ng bahay si Hoyly Arnold. Lablabin nyo guys. Ayan, mukbang fresh sweet. Nadikit ko na to sa'yo. Jan Limited. Channel, Dikit Dan Pulpak, sabi ni Marjorie.
Tambay lang, CR lang ako. Sige lang, Arnold. Salamat. Pa-support nyo upload, mga idol. Ayan. Andito ulit ako sa bahay mo, John Limited. Pangalawang ayuda. Listen to me, hear me. You can't stop chasing your dream just because somebody in your life is chasing it. You can't stop believing in yourself just because somebody in your life is believing in it. You can't stop chasing the dreams of your life just because when you know when you do it, you're going to have to do it all by yourself. Hoyly Arnold Vlog, Dikit Dan, kumakain ng hilaw na mais. Wow. Kalembang all. John 3, 4, 7 ka na. Asan yung bayan ni Sis Marjorie? Marjorie, sis, madam, dito pa ako sa inyong bahay. Guys, pinapanood natin, bago natin dikit kalembangin. Sarap isda. Salamat po, idol. Ayan, sarap na no, isda. Okay, ga, kita ko. Thank you, ga. Welcome, Marjorie. Sarap ng isda talaga, no? Ay, no, salmon naman yun. Ayun ang masarap, oh, yung malapad. Steam mo lang yan, Ma'am Marjorie, no? Yung malapad. Tsaka, syempre, yung shrimp. Ito, steam, sarap. Oo, pero mas masarap yung fish natin sa Pinas, eh. Ito, oh, yung malapad, ma'am. Ay, ang namimiss ko dyan yung yung biryani. Ang namimiss ko dyan yung biryani. Ano pa ba? Yung, yung salad na ginagawa nila, masarap, di ba? Yung may maasim. Yung may maasim na salad, di ba? Nasaan ka? Sa may? Anong store to? Oo, di ba? 12? 12 yung biryani noon, dami-dami na. Nesto. Nesto. Ay, parang hindi ko na naabutan yung Nesto. Nesto. Parang hindi ko na naabutan yung Nesto.
Saan banda to? Saan banda tong Nesto na to? Kung sa may Satwa, hindi. Palembang all, Ma'am Marjorie. Naku ma'am, 2012 ako nandyan. 2012, 2015. Sarja, kaya pala. Sa ano kami? Satwa. I mean sa boarding house Yan, Satwa. Pero yung location ng trabaho, palipat-lipat. Aswak. Yan. Aswak sa may Jumeirah. Saan ba? Madami. Aswak. Nag-Jumeirah ako. Sa area yan, dyan. Yan yung yung lugar ng duty namin noon. Jumeirah, Aswak, sa may after ng Jumeirah. Open na ngayon ang Dubai Expo 20. Kaya nga iniisip ko nga, Ma'am Marjorie, bumalik dyan. Iniisip ko rin bumalik dyan. Ano yan? Wow, dami mo, Moni. Ano daw, Ma'am Marjorie? Kung saan po ako tinatapon ng manager. Head manager. Kung saan niya ako tinatapon. Pero ang pinakamatagal sa Aswak. Ako lang yung Pilipina doon. Tapos mga itik na yung mga kasama ko. So many places that you are visiting here in Dubai. Ayan. Ano ma'am, sa trabaho ma'am kasi kung sino yung walang tao, doon pinapasok kami. Pero yung pinakamatagal ko na stay doon sa may Aswak, sa Jumeirah area. Sarja, once ako nakapasyal sa Sarja. Dumaan lang kami. John Limited Edition, shoutout. Opo, Ma'am Marjorie, mga Briton ng mga nakanood, mga British, Russian. May international school doon na malapit Doon sa may Aswak, sa may bandang Jumeirah area. International school. Opo, malalaking bahay. Ang uwi ko noon is 11, ang out 11 p.m. Pero sa tagal ng bus, excuse me. Alas 12 na kami nakaka-uwi. Last bus pa. Papuntang Satwa. Hindi ko matandaan kung ano yung mall na pinuntahan ko nung nasa ako Nag-mall din ako Nag-mall ako. Hindi, iba pa yung Batuta Mall, Ma'am Marjorie. Bandang papuntang di ba may papuntang Dubai?
Di ba yung way na papuntang Dubai Mall? Yung opposite nun. Nakalimutan ko. Magdikit muna ako ga. Ma Marjorie, mag-ano ka lang, magbakas ka lang dyan na galing kay Inday Tef sa dulo. Nang bakas mo, galing kay Inday Tef. Oo, naisip ko yung place na napuntan namin. Ano ba yung isang mall doon? Nakalimutan ko, nakakainis. Hindi naman siya Merdif. Hindi siya Merdif eh. Ang Merdif, di ba? Iba eh. Ang Emirates at saka Dubai, di ba isang way yan? Tama ba ako? Emirates at saka Dubai, ibang isang way, di ba? Yung opposite nun, papunta doon. Wala na sis Marjorie, wala na, nag-for good na ako. Nag-ano rin ako eh, nag-Macau din ako. Yan yung unang-unang abroad ko, Dubai. Napakaganda ng Dubai. Napakaganda. Pero dapat mag-ipon. Mag-ipon. Di ba, Ma'am Marjorie, mag-ipon. Ipon-ipon. Magastos din ng Dubai eh. Ngayon sa may Jumeirah area, pinaganda na nila, no? Nung umalis ako dyan, ginagawa na nun. Ginagawa na yung Jumeirah. Yung Jumeirah na area na yan, ginagawa na siya. Paalis na ako, 2015. Yan. Yan yung una kong abroad. Yung ipon natin napunta sa ating mga kapatid sa kanilang pag-aaral. Kaya okay na yon. Kung wala mang ipon, at least nakatulong tayo. Hindi na siya open beach, mahigpit na now. Ay kasi pandemic na, no? Noon, open beach yan, di ba? Kasi dyan na nagsigawaan kasi yan eh. Sis Marjorie, dyan na nila ginawa lahat yung mga magagandang shop, di ba? Yung area na yan. Oo, Ma'am Marjorie. Diyan kasi pinatayo yung yung bagong 2015 yun eh. Hindi ko alam kung 16 o tapos na yan. 16 or 17. Alam ko basta tapos na yan eh. 15 ginagawa na yan eh. Yung banda dyan sa may Jumeirah, open beach yan. Ngayon sigurado na yan. Baka sa tapat din yan, madami na ring building, mga hotel. Pati sa may beach area, hotel na rin. Hindi na yung mga resto, no? Oo, 2022 na ngayon. Mag-expo pa, sigurado. Lagi naman dyan ginaganap yung expo.
What's your name again? Since many of them want me just play pretend. Your girls, they just wanna have fun. But it's the same old thing, I'll be yourself. Same old thing that keeps speaking. I just wanna be alone, just wanna be alone. Same old thing keeps me around. If you wanna come around, maybe it's. And if you wanna fuck around, maybe I do. Just wanna be alone. Baby, you are cool. Oh, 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 just wanna be alone. Marami akong kasamahan dyan sa Singgan, Pangasinan si ate. Belinda, Davao yung brother ko, merong bahay doon. Opo, Ma'am Marjorie, malapit lang. Tricycle lang po.
Makapasyal din ako, inshallah. Yes, Ma'am Marjorie, go. Ronix, DJ, Dikit Dan, Pulpak, sabi ni Sis Marjorie. Check ko pa yung mga hindi ko nadikit sa'yo, Sis Marjorie, ha? Sis Marjorie to, oh. Watching. Sis Marjorie, watching ako sa'yo. Wala ako ng water.
3:07 ka na, Marjorie. Marjorie. Three oh seven. RCD mga padikit dan. Thank you, madam. Nagdidikit pa rin po ako sa inyo, ma'am. Gababa ka bahay. Ito, ma'am. Risa kay. Magbakas kayo dyan, ma'am. Yang Risa kay. Magbakas po kay mami and kids. Hello ka. Hi ka. Shara. Hello. How are you, my dear cousin? Long time no see. I miss you so much. How are you? When are you gonna come back? Maybe next year. Okay, that's good. I was trying to borrow the swimming pool a while ago, but I'm shy because I have a visitor here with the kids. Because it was there. It was there outside. I came back home yesterday. Yesterday. I came back home yesterday. It's okay. I'm shy, no? I'm with my friends sa house. Babysitting. So that I got some extra dollars. Yeah. Yeah, just checking the kids, cooking and laundry, like that. But the laundry is automatic. You just hang it. That's it, and fold. It's just easy. Only with the three of us with the kids. They are here a while ago. Because my best friend is busy. She's selling the plants. If you saw that I'm sharing live on Facebook selling plants, that's her. So she usually go to deliver and then deliver and buy, like buy and sell plants, exotic and rare plants. Yeah, that's why she needs someone there, because she still have 5 years old baby. No one will help her to cook food, and no one will be there because they're always outside. Yeah. At least I got some cash.
Get some cash. I gained weight when I was there. Always eating. McDonald's, Jollibee, cake, sweets. Always eating there. If they're hungry, before 12, let's eat. Yeah, she gave me something though. She gave me cash. She knows. She said that I will give you cash because I know that you need something also and you don't have job. So she gave me whatever she will give. It's okay. Lisa Kay, dikit dan pulpak. Thank you, Ma'am Marjorie. Yeah. But now, Mom is not here. She's in Davao. So I need to be here because of the, manok. Manok and pato and the baboy. Baboy is coming around. And Mom got this kamatis and kamote. Ang kanyang garden. Yeah, she told me. Yeah, she's there already. She got kamote and kamatis. Oh my God. Thank you, Ma'am Marjorie. Yeah, because of the yung mga baboy dito. They're coming inside. They're coming inside all the time. Victoria, all the time. Yeah, come home. Come home na so you can relax also. I will take care, Daniela. I was eating the food there. Kaya nga, Yeah, I know. Oo, while still she's a baby. But if she starts walking anymore, oh my God. Si Kiyon eh. Si Kiyon marunong maglakad no. Too much bangad. Victoria, oh my God. Everywhere. Whatever he holds. He will pull everything. Mama also put a galot in the shoe rack. Because he always keep opening the door. And Mom said, it's broken already. You keep opening. And then he wants to uba and then go down again. Uba and then go down. I want baba. I want uba, baba, uba like that. Oh my God. But he talks now. He talks a lot. Oh, you're down. Yeah. He's like John Paul. Whoa. But Mama said, he talks a lot. Whoa, even Clark, too much bangad. But now he's studying. Clark's studying now. Oh my God. When was the time you were calling? I was, nasa loob kasi ako ng kwarto. All of them are sleeping already. They're tired. Kasi dun sa bahay nung kaibigan ko, isang room lang kaming ganyan. Isang room lang kami.
Even Bianca, oo. Si ano naman, si Clark, nagra-write na siya. Wala pang school ngayon. Ay, basta homeschool lang sila, homeschool. Now Clark knows how to line, ganyan, line, coloring. O yan, mabuti yan. She loves school. That's good, Korean. Online din si Bianca, no? Oh, online. Even Clark. Hindi ko lang kung may live online. I guess wala pa. Yun lang yung magra-write sila. They will follow the lines only, coloring, in circle, check, X, like that. I'm going to cut my hair. I like your hair. Koreang, I love your new hair. Maybe I'm gonna focus my hair. This one. With the color because it's so hard and I don't want the color anymore. I want it to be like this natural look. I want same as your hair. Shaggy, no? Nagpa-shaggy ako. I'm gonna try to shag my hair because it's dry and then I'm losing hair. That's why I'm doing the onions and aloe vera treatment. Oh, nag-lose hair ako. Ma'am Marjorie, salamat ha, Ma'am Marjorie. Pasensya na, dito na yung pinsan ko. Nagkatsikahan na kami dito. Ens vlog, dikit dan full pack. Bitin yung kwento niya sa vlog. Sabi ni Sis Marjorie. Ma'am Marjorie, salamat ha. Baba ka dyan, Ma'am Marjorie, ng bahay mo. Idikit ko pa yung yung mga alagad ko. Ay, saglit lang si Jowa, tumatawag. Hello? Hey, good morning, man. Morning. How are you? I'm good.
Ano ba yan? Nakamute pala. Jan, Tristan, shout out. Hi pala, sabi ni Cuz. Ni kuya mo. Salita ko ng salita. Hello, Jan, Tristan, thumbs up. Doon ba ka na ng bahay mo? Salamat, may jacket ka na. Hello, Roldan yung Brisma. Shout out. Kumusta na, Sir Roldan? Kuya Roldan, kumusta na ikaw? Guys, please connect sa ating member na si Kuya Roldan Brisma. Okay, hi Manong. Moody. Ma Marjorie Kalembang all. 308 ka na, Ma Marjorie. Hello, Jan. Baba ka ng bahay mo, Jan. Humihinga pa po, madam. Yan, please connect sa ating member na si Carola de Risma. Nakapin po. Salamat sa inyong mga patamsak dyan. Thank you, Ga. Walang anuman po, Ma'am Marjorie. Connect po kay Kuya Roldan Erisma. Kuya Roldan Erisma, naidikit ko na po lahat. Yan, lablabin nyo na ang ating member. John Tristan na ba na kanyang tahanan? Lablabin din po.
Marisol Puno, mega shoutout. Marisol, mega shoutout. John Tristan, na po ba na kayang tahanan? John Tristan, dikit, Dan Pool Pak. Tinapos ko yung kanta niya, sabi ni Marjorie. Ayan, John Tristan, palablab din kay Ma'am Marjorie. Baby pa ang kanyang tahanan.
Sis Atienza, shout out. Pabalik na lang po, sabi ni Ma'am Marjorie. Ayan, Tristan, pabalik na lang. Sis Jamie, thank you. Sis Atienza Farm, shout out sa iyo dyan. Ma'am Marjorie, thank you ha, kung andyan ka pa.
Kabuyaks TV. Hello, Kabuyaks TV. Shout out sa'yo. Mega shout out. May jacket ka na. May jacket ka na. Kabuyaks. Hello, sis Marjorie, madam. Andiyan ka pa, thank you.
Marjorie, Ma'am Marjorie, salamat po. Marjorie, salamat. Salamat, Ma'am Marjorie. James Malasaga, hello, hello. Mega shout out. Thumbs up host, James, salamat. Ayan. Mega shout sa'yo dyan. May jacket ka na. Thanks, host. Thank you din sa iyong patamsak. Si James, sumaba na kanyang tahanan. Shoutout sa'yo dyan.
Hello, Mbap Official. Shoutout. Sige po, sige po. Baba lang po kayo. Mag-jacket na po kayo. Huwag lang kalimutan lablabin si host. Ayan, James. Nandito ako sa iyong bahay. Sige, Mbap. Baba ka dyan, dikitan din kita. Dito lang ako kay James. Dikit ka lemang sa aking alagad, James. Baba ka dyan, Mbap. Lablabin ko rin. You can't stop believing in yourself just because somebody in your life will believe in you. You can't stop chasing the dreams of your life just because when you know when you do it, you're going to have to do it all by yourself. Ayan, Mbap. Mood lang ako, Mbap. Welcome din, Mbap Official. Salamat. Ikaw may gawa nito? James Malaga, dikit dan pullback, sabi ni Marjorie. Ayan. James, pasok na lang kay Marjorie. Ako po ang nag-shoot sa kanila. Sa December po, ilalabas yung kanta na kasama po. Okay. Dikit kalembang po sa'yo, sir. Tatlo. Bigyan pa kita, Mbap. Sige ko sa'yo yung yung aking channel na Dalawa na yung dinikit ko sa'yo, Mbap.
Thank you, Mbap. Dalawa na yung nabigay ko sa'yo. $7.38 ka na. Ayan, Mbap. 3 na yung binigay ko sa inyo. Sa Martes ulit, guys. Kita-kita tayo sa Martes. Martes o bukas? Check ko. Martes or bukas. Ako inaantok na. See you again next time, guys. Yun, maraming salamat. Balik ka ulit bukas, Mbap? Bukas or Tuesday? Ayudahan kita. 3 pa lang yung nabigay ko sa'yo eh. Masyado kasi maaga tayo nagising kanina. Alas 5 gising na tayo. So, thank you guys. Good night. See you again next time. Bye-bye. Salamat. Welcome po. Thank you. God bless. Peace.